Kamusta mga karondalya? Narito na naman tayo muli para sa pangalawang episode ng All About the Rondalya. Sa unang episode ay pinag-usapan natin kung ano ang isang rondalya. Ang rondalya ay isang pluck string ensemble na binubuo ng mga instrumento na kabilang sa lute at sitar family. Sa episode naman na ito ay papag-usapan natin ang iba't ibang instrumento na kabilang sa isang rondalya. Tara, simulan na natin! Magsisimula tayo sa bandurya. Ang bandurya ay nagsisilbing boses ng rondalya dahil madalas itong tumutugtog ng melodiya at dahil sa mataas nitong tunog. Ito ay mayroong 14 strings na hinahati sa 6 na grupo ng tunog. Ang so, re, la, mi, si, at fa sharp. Ang tradisyonal na hugis nito ay peras, ngunit dahil sa pagiging malikhain ng mga Pilipinong luthiers, nadadagdagan na ng magagandang disenyo ang bandurya. At hindi na kalimitan na isang simpleng hugis peras na lamang ang bandurya. Katulad ng bandurya, ang octavina ay may 14 strings na hinahati sa 6 na grupo ng tunog. Ang sol, re, la, mi, si, at fa sharp. Magkapareho ang tono ng bandurya at octavina, ngunit mas mababa ang tunog ng octavina. Ang pangunahing tungkulin ng octavina ay tumugtog ng mababang melodiya o counter melody. Maririnig natin mamaya ang pagkakaiba ng dalawang instrumento. Narito na muli ang gitara. Ito ay isa sa mga kilala at sikat na instrumento ng rondalya. Meron itong 6 na strings, ang E, B, G, D, A, at E. Ang gitara sa isang rondalya ang nagsisilbing gabay sa ritmo ng grupo at tagatugtog ng chords. Classical guitar at acoustic guitar ang dalawang bersyon na ginagamit ng rondalya. Depende ito sa gustong tunog ng grupo at sa mga tinutugtog nito. Kung napapansin nyo na magkapareho ang hugis ng gitara at ng octavina, ay tama ka. Ngunit, magkaiba naman ang tono nito at paraan ng pagtugtog. Panoorin natin at pakinggan natin mamaya. Heto naman ang double bass or ang baho. Ang pinakamalaki at ang may pinakamababang tunog sa isang rondalya. Meron itong 4 na strings, ang G or ang sol, ang D or ang re, ang A or ang la, ang E or ang mi. Nagsisilbing pundasyon sa isang rondalya ang double bass dahil ito ay tumutugtog ng mga pinakamababang nota sa isang rondalya at nagsisilbing pulso ng tugtugin. Narito naman ang iba pang mga instrumento na ginagamit sa Philippine rondalya. Ang piccolo bandurria, ang laud, at ang mandola. Ang pinakamaliit na instrumento na ginagamit sa rondalya ay ang piccolo bandurria. Kasing hugis ng bandurria, ngunit mas maliit ito at mas matinis at mas mataas ang tunog kumpara sa isang bandurria. Ang tuning nito ay mas mataas din.
Ang laud ay isa pang instrumento na ginagamit sa rondalya. Katulad ng oktavina, ang bilan ng strings, ang tono at ang tungkunit. Ngunit magkaiba sila ng hugis. Para naman mapantayan ng rondalya, ang tunog at tinig ng isang orkestra ay nagdadagdag ng mas mababang tunog sa seksyon ng laud at ng oktavina. Ito ang mandola. Ito ay nagsisilbing parang cello sa isang rondalya. Mas mababa rin ang tuning nito kumpara sa oktavina at sa laud, at nagbibigay ng karagdagang buong tunog sa tugtugin ng rondalya. At yun ay ang mga instrumento na kabilang sa isang rondalya. Ang bandurya, ang oktavina, ang gitara, at ang double bass. Maari din itong dagdagan ng piccolo bandurya, mandola, at laud. Kung nanaisin nyo pang dagdagan ng mga instrumento para sa rondalya, maaari nyo ring dagdagan ng marimba o drum set o iba pang mga percussion instrument. Para may pakita ang iba't ibang tunog, tungkulin at pamamaraan ng pagtugtog ng mga instrumentong rondalya, aming tutugtugin ang Philippine Medley No. 2 ni Alfredo S. Buenaventura. At kung kayo ay interesado sa aming isinusuot o naghahanap ng instrumentong pang-rondalya, maaaring bisitahin ang aming Shopee account, Musicondalia Online Store, o ang aming website at www.musicondalia.com. Maaari nyo ring bisitahin ang aming physical store dito sa Pasig, sa loob ng Mixlab Music Studio. Sa muli, maraming salamat!